channel. This is Magkawas and welcome to our new vlog. For today's video, Loxers, ay isi-share ko sa inyo itong isang Louis Vuitton bag na nabili ko. Well, na-order ko siya sa isang shopper abroad and this is a brand new Louis Vuitton pochette métis bag in monogram canvas. Ayan siya. Ang ganda niya. Kaya lang, hindi kayo maniniwala. Nung tiningnan ko yung kanyang date code or the leather tab na nasa bulsa niya dito sa likod, doon natin makikita yung date code niya. Sa may gilid, sa may makikita ko yung leather tab doon, tingnan nyo kung ano yung nakita ko. Blanco. Walang naka-embossed, as in blanco yung kanyang leather tab na supposedly nandun dapat yung 2 letters and 4 numbers or yung tinatawag nating date code or mas kilala ng iba sa serial number. Pero hindi pala siya wala. Ngayon, finlip namin, akala namin talaga wala. Pero finlip namin, tingnan namin yung kabilang side, pinul namin yung leather, then dun namin nakita na meron pala siyang date code. Which is, ayan, nasa picture. Kaya lang, natahi siya. Wala pa sa 1/4 yung kita sa kanya, as in hindi mo na mabasa kung anong letter at kung anong number siya. So now, the question, bakit ba natin tinitingnan yung date code or yung serial number? Ito kasi yung nagde-determine kung kailan ginawa or minanufacture ang isang Louis Vuitton bag at kung saan siya ginawa. So, the first 2 letters will indicate kung saan siya manufactured, like if it's made in France, made in USA, made in Spain. And then, the 4 numbers naman, yun naman yung magde-determine kung anong month at kung anong year siya na manufacture. So, kumbaga, yun yung way natin to determine kung ilang taon na, kung gaano na ba katanda yung Louis Vuitton bag natin. So now, for this Louis Vuitton pochette métis bag, hindi ko alam kung paano siya nakalusot sa quality control ng Louis Vuitton na in-out nila kahit ganun yung date code niya. But then, sinishare ko to sa inyo guys para in case lang na maka-encounter kayo. It doesn't mean na ang isang Louis Vuitton kung wala totally na nakalagay na date code or gano'n na embossed dun sa kanyang leather tab, kung wala kayong nakita, hindi po siya indication na yung bag nyo is fake. So, hindi natin siya pwedeng gawing parang pinaka-basis lang na dahil wala siyang date code, wala siyang nakalagay, it means na fake na yung nabili nyong bag. Way back mga 5 years ago, nung bago pa lang ako into this bag business, merong isang nag-sell sa akin ng isang Louis Vuitton bag niya. Personal bag niya yun na nabili niya in Greenbelt. It's a Louis Vuitton totally bag in monogram canvas. Nalaman niya lang na wala palang date code din na naka-emboss dun sa leather tab nung hinanap ko na. Kasi pag bumibili ako, chine-check ko yan hinahanap ko yung date code, tinitingnan ko kung may damage ba. So, napansin ko wala siyang nakalagay. So, hindi niya rin alam. Kasi, nung time naman na binili niya yon, hindi naman niya alam na pwede niya palang i-resell yung bag niya pag nagsawa na siya. At hindi niya rin naman alam yung mga ganyan-ganyan na date code. Kumbaga, hindi niya na binusisi yung bag. Kasi may mga ganong buyers, mayroong mga ganon na bag lovers na pag bumili sila and as long as na alam nila sa sarili nila na binili nila yon sa Louis Vuitton store. So, alam nila sa sarili nila na legit yung bag na nabili nila. So, ang problema, what if you decided to resell it after mong gamitin? After na magsawa ka na and instead na nakakip lang siya sa closet mo, you want to convert it into cash. Mahirap magbenta ng isang Louis Vuitton bag na walang date code or serial number. Kasi, unang-una, like, for example, ako, syempre, isang factor din yun na tinitingnan natin kapag nag-check tayo ng authenticity ng isang bag kasi yung font niya, 'di ba? So, isang way to check kung legit ba yung bag. Kasi, pwede mong sabihin na, legit yan, nabili ko yan sa Greenbelt, nabili ko yan sa Soler, nabili ko yan sa US, sa Louis Vuitton sa US.
Pero ang tanong, maniniwala ba kaagad sa'yo yung binibentahan mo? Especially kung hindi naman kayo magkakilala, 'di ba? So it's your words against dun sa bag mo. Next, kapag 'di ba, tayong mga buyers usually, kapag bibili tayo ng isang mamahaling bag, ang unang-unang hinahanap natin sa isang bag, asan yung serial number niya? Diba? Aminin nyo! Yun ang una nating hinahanap sa isang mamahaling bag. Especially Louis Vuitton, Chanel bags. Yung iba, sinusearch pa nila, tinatype pa nila sa Google kung meron bang lalabas na ganung model for that particular code. So, for me, yun ang importance kung bakit kailangan yung i-double check yung mga bags na binibili nyo if meron siyang nakalagay na date code or the serial code. Pero again, inuulit ko, it doesn't mean na porket wala po siyang nakalagay, ay fake na siya. For this case, pupunta tayo ng Louis Vuitton, susubukan nating papalitan sa kanila itong bag. We're now here in Greenbelt. So, ayan, gala-gala, shopping mode. Kunwari lang shopping. Window shopping lang tayo, guys. Pero punta muna tayo ng Louis Vuitton para dun sa sadya natin na subukan natin kung papalitan nila yung Louis Vuitton pochette nipis. Pinabili ko siya sa shopper ko doon sa Italy. And yun, sad to say na wala siyang date code. Hindi na-check ng mabuti. Kaya yun. Let's try. Kaya ate nag-shopping na sa LV, oh. Ang dami na nabili, oh. Diba ang dami na nabili? Buti pa siya naka-shopping na. Tayo kaya. May ma-shopping kaya tayo. Balenciaga is open also. Gucci. Sarap mag-shopping, oh. Kaya lang wala tayong pan-shopping. Window na lang tayo. May pila sa LV. May pila. Hindi tayo basta makakapasok. So, kailangan natin mag-fall in line. Ay, baba tayo. Hindi tayo makaspas. Ganyan mo. Nagkita pa tayo dito. Small world. Pero yun, nakita kami dito ni, yung may-ari ng Hermes na kama. Dun sa vlog ko, guys. Andito rin siya nagsha-shopping. O, diba? Hindi mo nakilala kanina. Hindi kita nakilala. Eh, kasi naka-face mask ka eh. Familiar yung boses ko. Ang galing, diba? Small world. Oh, see? Ganyan talaga pag addict. Alam na ko saan magkikita. Wow, 277,000. Ganda. Hindi natin afford yan. Kaya mo nun. Hindi kasi pabili. Kasi sinamahan ko lang. This Zoe wallet. It's nice also. Meron kang Metro Bank. I can reserve it for you. In your name. Meron kasi ako. Pero marami ako na-shop. I'm giving your name para Ang ano ko yun, yung dalawang pinareserve ko doon. This is nice. Leather type ng on the go. There's a black and white. Ah, Cute, okay. no? Ang cute niya. Partner siya nung bag kanina. Well, syempre naman sa may partner, pero ang ganda niya rin ng shirt. Correct. How much is this? For men. No, this is women. Ah, okay. If there are no excuse, it's 49. Oh, 49,800 for a t-shirt. Mag-iisip muna ako ng ilang isip. This t-shirt is a limited edition. 49,000 from Louis Vuitton. Ang ganda niya. Ay, ang ganda bagay sa damit ko. Sis, ang bagay, oh. Look. It's nice. This one cost around 280 something. And it's in Vuitton skin. This one naman is the plain one. It costs around 240 plus. Both are in mini size. Super duper cute. Super nice. This one is different handle. Ito cute din. Kakaiba naman siya. At nag-text na si RCBC. Thank
you for using your RCUC bag cards on Louis Vuitton. At dahil dyan, may utang na naman tayo. Guys, if you want to visit Louis Vuitton, look for Miss Mary. As in, sobrang napaka-patient niya. I-assist ka niya to the max. Kaya ang dami ko nabili. Good ako. Good ako ni Mary. But these are all good vibes. Yes. So there, Luxers, I'm glad na napapalitan natin yung ating pochette ni T na bag. So, nag-add na lang ako ng mga, thank you kuya, nagdagdag na lang ako ng ibang products. Yon, so minus na lang namin. Then yung difference, yon, nag-cash out na lang ako. And then, since wala kasing stock dito ng ng pochette ni T, so yon, pumili na lang ako ng ibang items, tapos nagdagdag na lang ako. And it's such a wonderful shopping experience kasi ang bait-bait ni Marie yung nag-assist sa akin. Kaya napadami yung nabili ko. Imbes na change item lang, talagang hindi ko napigilan na pabili talaga ako. And maganda ngayon magmili dito sa Greenbelt kasi walang masyadong tao. Look nyo, naglalakad kami around dito. Ayan o, kami lang. As in, kami lang yung naglalakad. Walang masyado kayong tao na makikita. So, okay din para sa iba na kung takot kang lumabas, ayaw mo ng masyadong madaming tao. Greenbelt is a perfect place to come kung gusto mong mag-chill out lang or magtanggal ng some stress. Basta make sure na you always wear your face mask. And yan, shield or gloves kung meron kayo. Basta always keep safe.